Hi. Exercise muna ako hanggang wala pang bisita. Sabayan mo ako, Chris. Hi, my. Hi, My mahal, 21T. Salamat sa pagdalaw. Zamba. Sige, okay ba yung sound mo? Hindi pa sa Brian. Sisipain. Sipain. Banat, share ko to, wait ko sa mga kaibigan natin. Sige, salamat. Naman din. Hindi makasayot na, ano? Hindi makapagsayot na. Tapos na, nag-start na ako. Salamat ng marami.
Hi! Salamat sa tatlo. Tamsak naman kayo dyan. Manke Delopi. Ano nga to si Manke Delopi? Hi, Janji, Palami. Palami Diyot, tamsak. Sa kadikit. Nako. Salamat. Salamat po, salamat. Exercise. Salamat sa tatlong mamon dyan. Salamat, salamat. Yan, marami ng ano. Galing Judisay. Galing Judisay. Tropa yan si ganon. Salamat Roman Chris Juan ha sa pag ano mo sa kanila. Teka lang. Saglit. Na, tumayo na yung buko. Tumayo. Salamat sa tatlo. Janji pala may tamsak tsaka dikit na po. Dan tamsak host. BG lang ako nandito si Batman. Si R&R Design and Craft to. Wow! Thank you always sa support mo, Manke Delofi. Nga pala, no? Nakalimutan ko si Manke Delofi. Salamat sa 4 na dumalaw. Giling Judisay. Oo naman, Janji Palami. Hanggat may ano. Tumayo yung buko. Bakit kaya? Jamila, hi! Jamila, salamat sa pagdalaw. Jamila LRD. Katatapos ko lang kumain. Salamat, Jamila. Mega shoutout sa'yo. Ano ko nga to? Salamat po sa inyo. Sarap sa pakiramdam yung may ano ba? Yung nilalabasan ka. Yung nilalabasan ka. Sinong nag-hide nito? Salamat sa 5 na dumalaw. Yo.
Bakit ganun? Tamsak naman kayo dyan, tropang vlog. Hiram ako ng tablet, host, Roman Cristo. Salamat, Roman. Salamat, Roman. Salamat. Sobrang salamat sa'yo. Very supportive friend. As in, thank you so much, ha? Thank you so much. Mag-zumba muna, oy, mag-zumba. Konti lang. Konti lang habang nagpaparami kung sino yung gustong dumalaw. Wala ka namang 1 hour eh.
Salamat sa apat na mamon dyan na tumingin sa akin. Salamat po, sinamahan niyo ako sa aking exercise. Sana naman huwag niyo kalimutan mag-tamsak kayo. Salamat sa lahat ng sumusuporta pala sa akin. Pagod ako. Hi, Madam Rose. Salamat sa pagdalaw. Roman Praise, go nang go, Day. Ipapawis ka para okay na okay ang health. Oh, ganito ako everyday. Kaya nga napapagod ako pagkatapos kasi galing sa trabaho, hindi na ako uupo-upo pa. Diretso na ako ng ganito ba. Wala na. Pawis na, oh. Ganito ako everyday. Sa sobrang taba ko dati. Parang naano na ako, Diyos ko. Hindi to pwede. Hindi to pwede. Tosok agad. Salamat Madam Rose. Kanina nakatulog na ako sa LS ni Madam Ren Charm Vlog. O nga, hindi na kita nakita doon kanina. Yung feeling na ang sarap kapag nilalabasan ka. Nilalabasan ng singot ba? Ngayon sa Tagalog, pawis.
Rose Rivera on the way. Galing kay Janji Palami, Madam Rose, on the way daw siya sa'yo. Salamat pala kay Janji Palami. Taga saan ka, Janji Palami? Murag Bisaya galing ni si Palami, kay Bisaya man ang Palami. Hello, Roman Chris. Salamat sa support mo kanina. Galing kay Madam Rose Alvera, Roman Chris. Salamat daw sa suporta mo kanina. Jamila Elardi, papayat din ako, Roman Chris 1. Pag nangyari yon, huyo ka. Huyo ka sa akin. Nakalimutan yung you. Hu ka sa akin. Hello sis RNR. Galing kay Rose Alvera. Huyo daw. Salamat sa 5. Salamat. Walang anuman, madam. Sabi ni Roman Chris 1. Taga Usamis Bisay. Uy, asa ka sa Usamis? Akong apuhan, nasa Usamis. Nasa Tanggob. Nasa sila sa Tanggob. Napod sila sa Kuan. Nasa kaning asa ganini. Asa ganini. Dugay-dugay naman ko wala nakaagto dito sa Usamis ba? Taga Usamis akong apuhan, mga apuhan. Igsoon sa kong lolo, sa kong lula. Kita. Kuha mo na ako ng ano ko. Kinuha ko yung tiko. Kinuha ko yan. Hi! Salamat sa pagdalaw, Sir Idol. Sir Idol Axel Vlog. Salamat po sa pagdalaw. Sa gango ko design. Okay. Ate, wag na. Asa ka naman. Mamakaya mo. Ikaw lang nahuli sa sexy ba kayo ni Michelle? Walang hiya si Roman Keswan, no? Jamela LRD, parang ikaw ata yung tinutukoy ni Roman Keswan. Payat ako dati, 26 lang waistline ko, wow. Ako din dati, nung bata pa ako. Salamat sa inyo, habaan mo ang live mo bang? Siguro hanggang 1 hour lang din ako, Madam Rose, kasi magla-live din yung kasama namin na si Jamela LRD. Siya daw yung mag sa 1 AM daw. Baka hindi na ako makadalaw sa kanya kung habaan ko pa. Napagod na ako eh. Pero kapag hindi naman, yung ano ko nakalagay lang naman din dyan. Salamat ha. Salamat sa lahat ng nagtamsak sa akin. Salamat sa nagtamsak. Salamat sa nagdalaw. Salamat. Baka gusto niyong magbaba ng ano. Bakit ganito to? Ika nga. Hindi pala to akin. Ayun. Ang init. Salamat sa 5. Salamat sa 5 na andito. Wala, nagla-live din yung mga kasama ko. Mag-silent LS ka bang? Hindi, Madam Rose. If may ninja ka, pwede ka mag-BG at mag-BG din ako sa'yo para support sa'yo. Ay, meron din naman. Pero kaso, Madam Rose, yung kasama namin ba? Kahit 3 na anak ko noon, 26 pa din, waistline ko, oy. Kaya magawa ko pa din yon. Kaya abangan mo, Roman Chris 1.
Baka may magkakalabtin din. Hindi, joke lang ha, joke lang. Huwag magalit. Off mo lang kamera mo at mute mo siya. Oo nga, katulad kanina, Madam Rose, yun yung unang ano ko dito. Hindi pa sana ako mag-ano eh, hanggang 12 pa sana yung ano ko, yung exercise ko. Pangit kasi nag-e-exercise ka, nagpapakita ka dito, pero hindi ako napapangitan dun sa FB Live. Nag-FB Live nga, di ba? Dito pa kaya, okay lang eh. May ano kasi, Madam Rose eh, si, yung isang kaibigan namin, lalapag ko yung, si Jamela Elardi, mag-LS daw siya mamaya. Balikan ko rin siya. Kung hindi man ako makapagsalita-salita sa kanya dyan sa comment, yan ko na lang, i-BG ko yung cellphone ko sa kanya. Dati na yon. Nako, wait ko ate. Hehe. Kapatid ko bunso yan. Pag napikon siya, bahala siya. Ala, natutulong sa kanya. Patay kang bata ka dyan, Juan Chris. Wag naman ganun, Jamela Elardi. Tsaka, Roman Chris, bawas-bawasan mo yung sticker mo. Bawas-bawasan mo yung emoji mo pala. Yung emoji mo. Bawal daw yun kay Whitey. Natakot tuloy. Natakot, oh. Ang sexy mo daw. Wag ate, ang sexy mo kaya, sabi ni Roman Chris Juan, Jamela Elardi. Salamat sa pito ha, salamat sa pito. Yo. Basang-basa ako ba? Diyos ko. Okay lang sis, kahit next time ka na maka-join sa akin kung may isusupport ka pa, may next time pa naman eh. Hindi, wala namang susunod, Jamela Lardy. Kaso, ang ibig sabihin lang ni Madam Rose, eh, hayaan ko lang yung ano ko dito daw, yung LS ko. Kahit silent lang. Pero i-try ko lang. May dalawa naman. Roman Chris 1. Wala yan, mga yan. Ikaw yung napaka-sexy, wag mo pansinin mga yan. Ako, wala sila sa'yo. Wala talaga eh. Wala na, sa presento na kayo magpaliwanag dalawa. Walang LS si Catherine, no? Si Catherine na ano yung, na-spam yung comment niya sa akin kanina ba? Hindi ko siya nabalikan kanina. Sabihan mo siya, Roman Chris, ha? Friend kayo sa FB. Sabihan mo siya, ha? Jan Palami, Vera, humana ko ni mo, madam. Humana daw siya sa imo, ha, Madam Ross. Hello, sis Rossi. Hello to Madam Ross. Madam Rossi, Manki Delopi, BG lang, say. Bago-bago din yan si Catherine Hamoy. O nga, no? Pero nakaano na rin siya, mataas na rin yung ano niya, bahay. Marami na yung ano niya, isda. Kung maulam yun, ako. Atay po ng madam, oy.
Nagbasa ng ilok mo daw. Salamat sa walo na dumalaw. Sana naman tamtakan nyo yan, si host. Salamat sa walo. My name is Rose, not Madam. Okay, ragod na siya, oy. Follower of Christ Jesus, hello po, napahinto po dito sa house nyo. Salamat po sa pagdalaw, sana itamtak nyo na rin. Follower of Christ Jesus. Mura manigilamian si Janji Kalami. Oy, babae ni si Janji Kalami o lalaki. Tamsak Dan, salamat po follower Christ. Lapag po kayo ng link. Lapag po kayo. Walang problema po. Naglalapag nga yung matataas eh. Ganun din ako pag may nag-LS, on ko lang sa LS mute tapos tulugan ko na. Ganun ba yun, Jamila Ilardi? Try ko nga yun. Mag-iwan ng baka sa bahay ko. Balikan ko kayo. Sabi ni Madam Rose Arvera. Jamila Ilardi, dan tamsak na ko kanina pa. Salamat Jamila Ilardi ha. Pinag-graduate namin si Catherine Hamoy. Ganon. Bakit hindi ka dito? Maglapag kayo ng link para kung may makadaan, kung may makasilip, makuha nila yung ninyo, link. Tsaka makadagdag na yun, makadagdag isda na yun, di ba? Makadagdag na yun sa bahay nyo. Masarap na yun pagdating sa ulam. Ulamin yun. Roman Chris. Baby Labs Benteroso. Hi host. Evening. Dan Tamsak. Salamat po. Baby Labs Benteroso. Bigyan kita agad-agad ng jacket. Baby Labs. Baka gusto mong mga isda dyan or gusto mo isdain kanila. Maglapag ka ng length para madalaw kanila. Rose Arvera host. Mag-BJ. Mag-buy, antok na ako. Sure, Madam Rose, walang problema. Dito lang ito till matapos ka ha. Salamat. Salamat talaga sobra, Madam Rose. Salamat sa pag-support mo. Ang kapitbahay kong maganda, si Madam Rose Arvera. Thank you, host. You're welcome. Yan na po, meron na ako link. Baka naman, ha. Isdain nyo naman si Roman Chris, napaka-legit po niyan. Alam nyo kung siya yung magiging kaibigan nyo. Hindi yan magdadalawang isip na suportahan din kayo. Kaya kaya isdain nyo yan si Roman Chris. Si Janji Palami, baka naman po, host. Oo nga, nakalimutan ko. O lagi ka malimtan. Ikaw pa, lamig kaayo. Okay, kaayo. Thanks sa pabahay, host. Welcome. Welcome, Baby Labs Benteroso. Isda lang kayo kung sino yung dyan. Hindi pa nakadikit-dikit sa iba dyan. Kay Madam Jamela Elardi, baka hindi nyo. Puntahan nyo si Madam Jamela Elardi at saka si Madam Rose Arvera. Kami nagpag-graduate. Okay na sa'yo, Janji, palami. Palami na din ha, palami na. Sige lang, go lang, Rose Arvera. Go lang. Ano naman din eh. Malapit na rin akong bababa. Followers of Christ Jesus. Roman Chris, Dan. Balikan mo si followers of Christ Jesus. Roman Chris, tapos na daw siya sa'yo. Shout out sa'yo. Huwag kang mag-alala, ma'am or sir.
follower of Christ Jesus, babalikan ka niyan, ni Roman Chris. Legit po yan. Bigyan ng jacket si Janji Palami para palami. O, gihatagan na nako siya. Syaro, di pa na siya malamian din ha. Malamian na siya kadugayan karon. Salamat sa mga patamsak nyo dyan. Salamat. Ayun. Sino tong nagdikit sa akin? Babalikan natin siya mamaya. Baka hindi kayo, baka hindi pa kayo si Tropang Vlog, ayun. Baka hindi pa kayo nakadikit sa akin, dikitan nyo lang ako ha. Tsaka kung sino yung pumunta dito ngayon, dadalawin ko kayo mamaya pagkatapos. Dadalawin ko kayo sa nyo. Kukuha nga ako ng ballpen at saka papel. Ilista ko kung sino yung dumalaw. Para naman mabisita ko din, di ba? At saka mag-play ako ng mga video nyo kahit lang. Yung kung may playlist ba kayo? May playlist natin kahit kunti. Kahit pa kunti-kunti lang, no? Magpa-games kaya tayo. Gusto niyo bang maglaro? Kung sino yung manalo, yun yung bigyan natin ng oras. Oras yung ipanalo natin. 5 hours. Okay siguro yun, 5 hours. Mataas na kaya yun. Roman Chris, yes po, babalikan ko yan, lalo na si Jesus pa, walang patumpik-tumpik lang. Ayun. Baby loves, Dan. Tapos na daw si follower of Christ Jesus sa'yo. Sa'yo, baby loves. Saan lugar ka po? Taga Bisaya. Bisaya ko, taga Mindanao. Dalaw kayo sa mga video ko, ang daming palami doon. Ako aning doawon si Janji Palami. Si Janji Palami. Gusto mo magdula? Magdula sa siguro maglaro muna tayo. Gusto niyo maglaro? 5 hours? Gusto niyo ba yon? I-playlist ko yung hanggang 5 hours. Followers of Jesus Christ, salamat, Janji. Naglapag ng si Janji Palami, kung sino yung hindi pa nakadikit kay Janji Palami. Dikitan niyo po. Palami, masarap yan. Masarap daw si Janji. Masarap yan magdikit. Package deal, lahat. Ando na. Roman Chris. Michelle Vlogs. Hi, Madam Michelle Vlog. Michelle's Vlog. Ayun. Ayun na nga si host. Naabutan ko. Salamat. Anong masarap, host? Masarap daw si Janji Palami. Bisaya na siya, day. Bisaya na siya. Si Janji Palami. Lami kaayo. Okay kaayo. Hello, host. Tamtak Dan. Salamat. Baka hindi nyo pa kadikit si Michelle's Vlog. Bang, may premiere ako bukas 3 p.m. Qatar time. 8 p.m. Pinas time. Dalawin niyo si Madam Rose ha. Madam Rose Ardera, may premiere daw siya. Bukas, alas 3. So, magkatulad lang yan dito, Madam. Inang oras sa Kuwait, diba, sa Middle East? Baka, bekay naman. May oras kayo. Dalawin nyo naman si Madam Rose Ardera sa premiere niya. Abangan ko yan, Madam Rose. 3 p.m. 3 p.m., oo. Sige ba, palaro ka, host, 5 hours. Sige ba, oo. Oo nga. Kung sino nga yung agree dyan.
ano kayo, mag, ano to, saglit lang. Ayan. Roman Chris, sa amin din, Madam Rose, same ng oras din dito. Oo, Roman Chris, abangan nyo si Rose Arvera ha. Lahat magpunta, i-play ko sila. Oh, ayun. Ayun, ipi-play daw tayo ni Madam Rose. Kaya ayun, puntahan natin si Madam Rose. San ka pa nun? Hindi ka na maghihirap na ipi-play pa yung ano nyo, di ba? Yung mga videos natin para naman makadagdag. Magtulungan tayo hanggang maabot natin ang ano. Kaya puntahan natin si Madam Rose. Janje, salamat kaayo Rose Arvera. Bisaya sana si Madam Rose Arvera, si Michelle. Si Janje Palame. Mana silang mga Bisaya. Kunti lang yung akin po. Hayaan mo kung kunti. Basta meron, di ba? Basta alam mo, para sa akin ngayon ko lang na-realize ba't binilisan ko yung pagparami ng isda. Ang mahalaga kasi yung oras. Yun yung oras yun ang mahalaga sa akin. Mabilis lang yung kunin ang ano. Sa akin nga, ano lang parang hindi yan umabot ng isang buwan. Hindi yan umabot ng isang buwan. Binilisan ko kasi nakarinig ako ng sabi-sabi ba. Sabi-sabi nila na next year daw, mag-20, yung 1K subscribers daw, aabot daw yun ng 10K. Diyos ko. Kaya sabi ko sa sarili ko, nako, bilisan ko to. Kunti lang yung akin. Bilisan ko to, sabi ko, bilisan ko to kasi kung next year pa to, anong gagawin ko? Ang hirap nga akyatin sa 1K. Yun pang 10K, di ba? Tapos, sabi-sabi lang pala, tapos hindi pala totoo. Kaya ngayon, ang mahalaga, yung oras talaga, lahat magpunta, i-play ko sila, yun. I-play ko din to, mag-play din ako kahit tag-iisang video nyo. Yung mahahaba ang oras. Si Janji, si Madam Rose. Okay naman to kay Madam Rose. Kasi yung ano lang naman niya, di ba, yung harang, wag niyong i-skip yung harang ni Madam Rose Arvera, ha? Wag niyong i-skip. Darating din tayo sa ganyan. Kaya wag niyong i-skip si Madam Rose, si followers. Roman Chris, location mo. Taga Saudi din ata yan, Riyadh. Iwan ko. Not sure. Saan ka nga sa, Rose? Roman Chris, one. Saudi ka, di ba? Si followers of Christ Jesus. Jamila, 13 minutes lang ang premiere ko kaya mabilis lang mga langga. Yun. Puntahan namin yan, Madam Rose Arvera, Jamela, Ilardi, Janji, Palami, dagdagan ko po 2. Yan, konti mo na yan. Yan, konti mo na yan. Ano ba? Jamela, Ilardi, ginugulo, kinukutaw mo yung utok ko. Janji, Palami, dagdagan ko po 2 yan, konti mo na yan. Oo. Tropang vlog. Ayun, katef po ako, KSA. Ayun, katef, KSA. Si Jamila. Jamila LRD. Baby Loves, nadikit ko na mga kapatid. Ayun, balikan nyo naman si Baby Loves Benteroso, ha? Huwag niyong kalimutan. Basta nag-iwan ka lang ng tamang bakas langga. Baby Loves Benteroso, babalikan ka nila. Mga legit po yan. Mga legit po yan. Taga saan ka ba, Baby Loves? Bisaya ka ba? Tigilog.
Bisaya or Tagalog si Roman Chris. Ako din yung tropang vlog. Oo nga. Alam na, picture pa lang. Alam na. Janji, ayun. Dikit-dikit muna kayo kung sino yung hindi pa nakadikit. Yung hindi pa nakadikit kay Rose Arvera, naglapag siya ng link dyan, puntahan nyo. Legit na legit po yan. Si follower of Christ Jesus, puntahan nyo po yan. Salamat po Ate Jamela LRD. Naglapag ka ba ng link, Janji Palami? Ayun, naglapag ng link si Janji Palami. Ay, ang liit pa pala ni ni Janji Palami. Wow. Baka gusto niyong tulungan naman natin si Janji Palami. Tulungan natin siya. Kaya to ipag-grade 2 natin siya. 10 lang naman tapos na siya. Ipag-grade 2 natin ba? Ilagay ko yung dalawa ko sa'yo. Sure ball na yung dalawa, Janji Palami. Madam Rose, baka may ka dyan. Baka may ninja ka. Kawawa si Janji Palami. Saudi pala siya. Oo, Saudi nga. Same lang oras natin. Janji Palami, followers of Christ Jesus, tapos na po sa'yo. Tapos na ako kay Bibi Loves at kay followers of Christ Jesus. Salamat po. Roman Chris, idalaw mo yung ninja mo naman dyan kay Janji Palami. Kawawa pa, natin siya ng grade 2. At grade 2 lang, 10, 2, 8 na lang yung kulang. May 2 ako Ibigay ko yung 2 ko sa kanya. Madam Rose, baka meron ka dyan. Kawawa naman si baby. Siya pala yung baby natin. Siya yung kailangan natin tawaging baby, hindi si Baby Love. Tapos na po ako sa kay Janji. Lahat ng ninja ko napunta sa kanya. Lami na kaayo. Lami kaayo. Salamat kaayo. Unang first 3. I-play ko yung ng 5 oras basta mag-stay cell matapos at wag skip ang harang. Oo, kailangan talaga wag i-skip ang harang. Kawawa din tayo kapag darating ang time na makaabot tayo sa ganyan na sitwasyon, yung may harang tapos i-skip. Nako, pasensya. Sure na yung 2 pang ninja ko pa, 4 na ninja ko ang nakadikit sa'yo. Salamat Jamila LRD. Kawawa si ipag-grade 2 natin. Wag puro ninja, dapat legit ang dikit mo na sa kanya. Kahit i-grade 2 lang. Madam Rose, okay na siguro 'yun. Mag-grade 2 din naman siya No? Yung isa ko, hindi naman 'yun, legit naman 'yun. Account 'yun ng anak ko. Isa lang talaga yung ninja ko. Pero yung account ng anak ko, hindi 'yun Hindi yun ninja. Paparamihin ko rin yun, son. Para naman para baka gusto ng anak ko son, may YouTube na rin siya, di ba? Hindi ako skip, madam. Nilalaro ko talaga yung harang kay madam. Ayun, sabi ni Roman Case 1, Madam Rose Arvera. Mga legit yung mga account na yun. Salamat kaayo, lami kaayo guys. Hehehe, lami kaayo basta ikaw kurog ni. Kurog ni sa imo. Janji Palami. Lapag ka ng link, Janji. Baka kasi baka may dadalaw ba? Baka may dadalaw. So, natin. Hindi natin alam may muagi ka rin di ba? May muagi. So, inig-agi nila, di na sila'y kuan. Ayan, si Mar Bandelia. Hello po from Madrid, Spain. Here. Wow. Thank you sa pagdaan, ma'am or sir. Mar Bandelia, hello. Tamsakan nyo naman po ako. At saka pakidikita naman po si Janji Palami. Naglapag po siya ng link.
Beke naman, hindi pa kayo ano ni Janji Palami. Dikitan niyo po siya ho, Mar Vandelia. At saka kung gusto mo maglapag ka na rin ng length mo. Maglapag ka na rin ng length mo. Baka kasi may mga kasamahan tayo dyan na hindi pa nakadikit tayo. Ayan, binigyan na kita ng jacket para naman. Mar Vandelia, nadikitan na kita. Ayun. Active na active talaga si Ma'am Jamela Elardi. Ang bilis. Legit na legit po sila. Salamat po sa 7 na tumambay dyan, Mar Vandelia. Ayaw nyo ba ng Ayaw nyo ba ng 5 hours? Walang isasalang yung cellphone ko bukas na isa. Beke naman, gusto nyong mag5 oras dyan. Gusto nyo ba ng laro 5 hours? 5 hours ang price. 5 hours. At saka siguro first week of June, magpapalaro ako ng load. Pa-thanks ko, papasalamat ko na nakuha ko yung at in-email na ako ni ilang days ko kaya yun hinintay bago dumating yung email ni Whitey. Sabi ko pa, tagal naman mag-email ni Whitey sa akin. Ang tagal naman mag-email ni Whitey sa akin. Kailan kaya si Whitey sa akin ng email? Nakahanda na yung nakahanda na yung i-edit ko para pasalamat sa lahat ng sumuporta. Hi, salamat at dumating na rin siya kanina. Kaya ayun. Magpapalaro ako sa first week of June, load. Load lang, load sa Pinas. Baka naman, di ba? Uy, ang saya-saya na ng pamilya natin sa Pinas na mabigyan sila ng load. Saan pa kayo kukuha nun? Ang hirap-hirap kaya natin sa Pilipinas, di ba? Oo, sa first week of June siguro. Magpapalaro ako, bigay ko ng load. Bigay ako ng load. Pasalamat ko kasi at last nakuha ko si Banana. I-push pa natin yung WH natin. Yan na lang yung kulang doon. Tapos nalagasan pa, Madam Rose. Diyos ko. Ang sarap itapon ng cellphone ko kanina. Nung ako sa cellphone ko, nung ako sa oras ko, sa WH ko, my God, Madam Rose. Ang laki nang nawala sa akin. Diyos ko, Pero sige lang, ganyan siguro yan, trials din. Di ba? Ang dami kayong trial. Daming trials. Ha, wow. Madam, pag-graduate nyo na si Mar Vandelia. Sino si Mar Vandelia? Wag mo naman akong patawanin, Roman Grace. 9:18, ang tagal pa niyan. 24 hours, kahit mag 24 hours siguro ako niyan. Hindi ko yan maibigay sa kanya. Naku, kung alam mo lang, na-feel ko noon. Lapit na si Mar, bakit ka nabawasan? Yun nga, ewan ko nga eh. Hindi ko nga alam na ba't ako nabawasan sa WH. Nakakadismaya nga. Ba't ganun? Wala naman akong ginawa. Siguro sa mga sa yung pa-sticker ko kasi may din sa akin ba. Mahilig kasi ako sa emoji. Siguro kung si Madam Rose nag-live nito, madagdagan yung 980 ni Mar Vandelia. Kompleto na ba 4K? Hindi pa nga, Jamela. Tapos nalagasan pa. Madam, ako din nabawasan. Oo, nabawasan din si Roman Chris 1, Madam Rose. Ilan na ngayon, hindi ko alam ngayon. Roman Chris 1, coming na ako, sabi ni Mar Vandelia. Mar Vandelia, magbabaka nga ng mo, length. At saka saan na ba saan na yung baby natin? Malis na ba si baby, si Janji Palami?
Umalis na ba siya? Ano nyo naman si Janji Palami. May ano siya, may link siyang binaba sa taas. May binaba siya. Puntahan nyo naman. Babalikan din kayo niyan. Baka may mga galamay ka dyan, madam. Oo. Ay, ano ko sa'yo to? Si Mar. Mamaya. Ibigay ko to sa'yo. Mar Vandelia, sige, ipag-graduate ka na namin. May 3 pa ako didikit sa'yo. Hindi natin kaya yan, pero mas mabuti na may maidagdag tayo kahit pakunti-kunti. 9:18 eh. 18 pa lang eh. Ang haba pa no. Pero kung okay lang kahit dito, tambayan mo. Tumambay ka na, magtambay ka ng length dyan, kahit length lang. Gets naman kita. Ganyan din yung napagdaanan namin. Tambay ka muna ng kahit 5 minutes. Okay na sa akin yon 5 minutes. Tapos, makiano ka sa iba. Mangisda ka sa iba. Para naman madagdagan yan. 20 na 20 nga yung akin, kulang na dati eh, para makagraduate. Hindi, ang hirap talaga kunin. Tapos yung ikaw, ang ano mo na sa effort, tapos yung iba hindi bumabalik. 'Di ba? Magbabad muna ako dito, host. Oo naman, salamat. Magbabad ka kahit 5 minutes or 10 minutes. Okay, at saka naiintindihan kita kahit aalis ka para mangisda sa iba. Okay lang yun sa akin. 2906 ako noon, grabe, tapos biglang down. Now, okay na kahit papano. Buti, oo no, Roman Chris, yung sabi mo sa akin, yan yung bumaba kay Madam Rose. Kala ko ba Madam Rose matutulog ka na? tapos ano mo dito? Tawag pa ng tawag sa'yo. Bunutan ba ang games? Balikan ko kayo maya-maya. Magbabad mo na. Legit kami dito, Mar Vandelia. Oo naman, legit na legit kami dito, Mar. Oo, kasi kanina, 20 plus na yan. Host, lulubog, lilitaw. Oo nga, Mar. O ayan, si Janjay Palami, dikitan mo si Mar Vandelia. Dikitan kayo, sige. Maglapag ka rin ng link mo, Janjay Palami. Baka nga may dadalaw, di ba? Baka may dadalaw. Makuha yung makuha yung daan nyo. So, mapuntahan kayo agad-agad. Wala na, hindi. Ayaw nyo ng 5 hours eh. Ayaw nyo ng 5 hours. Kung gusto nyo kung gusto nyo maglaro, Jamila, ako nang graduate na hindi nangisda sa mga LS. Nag-house to house ako talaga. Inabot ako 4 AM para lang makaipon noon. Ako rin, Jamila Ilardi, nung sa time ko. Pero pasalamat din ako, may sinalihan ako na LS. Marami din kasi sila eh. Umabot sila ng mga 70 plus, 40 plus, yung nila, yung dumadalaw sa kanila. Dami, dinagdagan nila ako ng 20, kaya ayun, laking pasalamat ko. Pero pagkabukas, 12 din ang bumaba sa akin. Baby loves. Mar Vandelia, Dan, dikit sa'yo kapatid. Ayun, balikan mo mamaya si Baby Loves Benteroso. Mar Vandelia ha, legit yan. Yung pagdikit nyo naman, i-full package nyo na para makikita talaga na ayun, dumikit si ganyan, para yun talaga yung legit, yung full package talaga ang legit. Ano ba yung legit sa inyo? Yun lang bang sa nag-subscribe lang tapos hindi kinalimbang? Walang like, walang kalimbang, yun, 'di ba? Yung full package talaga para alam natin na full support to. Legit na legit. Ganun. Ganyan ako, kahit maliliit na bahay, kinakalimbang ko,
kinakalimbang ko sila para naman hindi masayang. Nag-effort ka na ba? Nag-effort ka na, 'di ba? Tapos sasayangin mo lang, subscribe lang, walang ano. Ayun. Dikit lang, walang kalimbang. My God, yung salita ko kasi. Kalimbang, the kampana. Oo. Yes, host. Mar, done sa'yo. Ayun. Okay, host, wala problem. Di ko pa makita yung comment nyo. Yun yung sinasabi ko. Kasi nga, dikit lang siguro, walang kalimbang. Dapat talaga, full package talaga yun. Full package. Yung dinikitan mo na, nagtamsak ka, dinikitan mo at kinalimbang mo yung kampana. Yun yung full package na ano. Yun yung alam mo na ayun, legit talaga to kasi binalikan ka ng full package, di ba? Roman Chris, ako iba naman tayo. Ako nun wala lang. Nakita ko lang nung may nag-trending ako video diretso yung nagdikit sa akin. Now lang ako nakaranas ng dikit-dikit. Ganun ba, Roman Chris? Pero mas enjoy yung ganito, Roman Chris. Padalaw-dalaw ka sa nag-ALS. Enjoy na enjoy kaya. Ang dami mong makilala. Tapos, ganito na. May magsusupport na sa'yo. Ganun. Tama, host. Rose R. Kalimbang da Campana. Mar Vandelia, oo, kasi ako host na babalikan ko yung mga nakita ko na mag-comment at galing sa YT na email. Oo, yun yung tama ba? Full watch, click the bell with watching like. Oo, matching like. Ganun nga. Sana Jamela LRD, pero mas marami yung hindi, dikit lang sila, di ba? Bibilad, sayang lang kasi pag dikit lang. Oo nga. Michelle's vlog, kinsa kaaway ni imo host. Ikaw unta ba? Excuse me. Ikaw unta Michelle's vlog kaso wala. Ano na to? para na akong nasa bundok nito ba, yung galing yung gikan sa Nangguna ba, gikan Nangguna niya isablay lang ang sanina dahil kay gisingot kaayo. Tulo ang gud akong singot gamay. Ayun, okay, no worry, babalikan ko kayo, organic ako. Mar B, done sa'yo. Mar Bandelia, sabay-sabay ko na kayo babalikan para isang balikan lang ako. Ganyan din ako, Mar Bandelia, ganyan din ako minsan. Dumadalaw-dalaw ako sa mga may nag-ELS, saka ko sila babalikan kapag kapag may time na ako, pag gabi na, ganito, pagkatapos ng trabaho. Ganon. Ayaw nyo ba ng Ayaw nyo ba ng 5 hours? Ayaw nila siguro. Di na lang tayo maglaro. Ayaw nila ng 5 hours eh. Kasi na lang yung ko bukas. Ay yung, hindi pa ako nakalista dito ba? Sige, good night po. Salamat, Janji Palami. Saan ka ba ngayon, Janji? Asam day ka karon, Janji Palami? Si Janji Palami. Tulog na po ako, 12 na po, Italy. Salamat po, follower of Christ Jesus. Good night po sa iyo. Salamat po sa pagdalaw ha. Salamat po talaga. God bless po, God bless. Salamat guys, balikan ko kayo. Lahat, check ko ang comment ko mamaya after ko dito. Salamat Mar Vandelia sa sa pagpapaalala mo sa kanila dito kung sino yung dumikit sa'yo. Good night then, Janji Palami, Roman Chris 1. Good night, Jesus. Bunitin. Anong bunitin mo na kasi, host? Bigyan mo ko 5 hours. Host, Michelle's vlog. Ilaro natin. Marami kayo. Wala namang ampere. Wala namang amperan dyan. Anong laro ba kasi? Sayang. Kuyog mini Roman dere Saudi. Magkasama kayo dyan? Magkasama kayo dyan, Roman Chris? Hindi naman to nagsabi si Roman Chris. Kasama ko si Janji. Aha, ayun. Kasi ako, check ko mga video ko para mabalikan ko sino nandun na may comments, nagdikit o hindi, binabalikan ko.
Isang room lang kami dito, haha. Follower of Christ Jesus, balikan kita. No worries, okay po. From Mar Vandelia. Saan ka ba ngayon, Mar Vandelia? Ano tayo, maglaro tayo. Salamat sa Sham na andito. Sige, laro na tayo. Mag-ano tayo? Press one muna kung sino yung gusto sa 5 hours. Kung sino yung gusto sa 5 hours, press one muna. 'Di ba? Kung sino yung gusto sa 5 hours, press one muna. Press one, press one. 5 hours. Uy, saan kayo magkakuha ng 5 hours? Ano ko yan mamaya. Oo, ngayon. Hanggang matutulog ako. Ilapag ko lang yung ano ko. Ilapag ko lang yung link ko. Gusto ko talaga yan, host. Sige nga. Madrid, Spain po, host. Anong oras na ba dyan? Lalaki ka ba, Mar Bandelia, o babae? Juan, kayo na, nako, lami kaayo, lami kaayo, okay kaayo. Sige. Sige, magkuanta. Hula-hulaan mo na, hula-hulaan. Hula-hulaan yung ano natin. Yung laruin natin. Saglit lang. Hindi pala, ano na pala, sayang naman to matutulog na yung kasama ko, uy. Pag, wala pa, wala pa. Excited naman to eh. Rani, tebenong. Tebenong, may benong. Sure po. Sa akin malahim. Sa akang, shoya sa wahid. Wahid Nos. Ano pa si ano, 'di ba si Jamila Elardi? Mag LS ka Jamila Elardi? Sayang naman kayo. Sige, maglaro tayo saglit lang. Saglit lang.
Ayun. Lumabas ako. Hi to Grace Bertolano, Hakel. Tamsak naman po dyan. Grace Bertolano, Hakel. Grace, dikitan mo ko para mabalikan kita. Ayun. Maglapag ka ng Grace, bigyan kita ng jacket. Dikitan mo si Janjeg Palami, Grace, babalikan ka din yan. Masarap yan magpalami siguro, nawala man si host, oo, pero andito na si host. May ginawa lang si host. Sige, maglaro tayo, pahula-hula muna tayo ha. 5 hours to. Tapos, Grace, dikitan. Iwan ka po ng bakas po, tsaka kalimbang po para manoti. Ayun. Grace Bertolano, Hakel, dan kay Janji, ayun. Dan na daw siya sa'yo, Janji. Balikan mo siya mamaya. Sige na, praise one, kung sino yung andyan pa sa gusto sa 5 hours. Go ho, sige. Praise one. So 5 hours yan. So kailangan siguro natin ng kailangan natin ng mas mahirap kunti siguro, di ba? Praise one. Kung sino sa gusto sa 5 hours. 5 hours. Kung gusto nyo ng 5 hours. 1. Ampay kaayo, lamig kaayo. Friend naman di ni Janji Palami. Dikit naman di ay ta. Si Janji Palami ay... Sige, magtanong na kayo. Kung ano yung sinulat ko dito kung ano yung sagot ha. Para walang daya. Clear ba yan? Clear yan. Sige, hula na kayo. Hula. Salamat sa 5 na andyan sa bahay. Ikaw magtanong. Ba't ako magtanong kayo kung pagkain ba o ano? Lugar, ayun. Tao, hindi. Bagay? Oo, parang bagay. Bagay talaga siya. Hayop, lugar, tao ba, pagkain? Unang tanong, ano ginagawa ni Roman Criswan tuwing naka-live siya? Nagkakape. Iwan ko. Sinusuot, hindi. Bagay siya. Hindi siya sinusuot. Gamit ng tao? Oo, gamit din siya ng tao. Magbigay ka muna ng clue. Sige. Ayun, hindi na yun dapat kailangan magbigay ng clue kasi kayo nga yung maghula kung ginamit ng tao. Hindi siya ginamit ng tao, gagamitin siya ng tao. San makikita? Pwede siya makikita sa kusina, pwede din siya makikita sa hindi, sepi, cellphone, hindi. Go. Up. Charger, hindi. Sandok, kaldero, hindi. Toilet tissue, plato, hindi. Pwede din siya nasa siya, kutsara, tapo, toilet paper, tabo, kutsilyo, hindi. Wala dyan. Up, go. Towards, oo. English, oo.
Pwede din siya makikita sa ano. Brush, hindi. Hindi, mamaya na siguro yung next na frying pan, hindi. Pwede din siya makikita sa restaurant, sa kainan. Saan makikita? Ayun, sinabi ko na. Dishwashing liquid, hindi. Dishwashing. Yung ano ha, yung tamang ano talaga, tamang spelling. Shot glass, hindi. Go, up. Table napkin, hindi. Tablecloth, hindi. Table mat, hindi. Pwede din siya makita sa mga kakainan. Sa mga restaurant. Cup and saucer, hindi. Go, up. Flower vase, hindi. Fork and spoon, hindi. Bagay to, di ba? Oo, bagay yan. Hindi yan tao. Parang tayo, bagay. Joke lang. Joke lang. Bagay to, di ba? Ayun. Fork and spoon. Stop na, stop. Nakuha na rin ni Mar Vandelia. Ayun. Toothpick, ayun. Ito yung sagot ko. Claire ba? Saan ba yan? Toothpick. Yan. Toothpick. Ayun, galing. Congratulations. Si Mar Vandelia. May 5 hours si Mar Vandelia sa akin. Hindi tayo friends sa sa 5 hours. Sige, kukuha ko ng dalawang 5 hours. Dalawang 5 hours lang ha. Congrats. Ay, unang hula. Pasok agad. Oo nga, ang bilis. Press 1 sa next. Press 1. Isang 5 hours pa. Ilapag ko tong dalawa kung mamaya bago matulog. Press 1, next. Ayan, sige, magtanong kayo ulit. Si Roman Chris, di naman yan nang huhula sa akin, pero may free watch hour. Kaya nga sa akin, walang ampiray. Walay ampiray. Bagay. Kita lagi ang bagay. Roman Chris. Joke lang. Baka magalit si Oh, bagay. Bagay siya, bagay. Bagay nga. Bagay, tao, bagay, hayop, lugat. Lugat, unsay lugat? Lugat imong brain.
Nasa loob ng bahay, pwede rin. Janji Palami. Mar Vandelia, dikit na ako sa iyo. Balikan mo lang ako, iwan ng tamang bakas, sabi ni Grace Bertolano Hakel. Saan ka ba ngayon, Grace Bertolano Hakel? English? Pwede ring English, pwede ring ano. Oh, English. Saan makikita? Pwede sa loob ng bahay. Hindi makikita sa depende. Pwede. Makikita sa sala, pwede. Makikita sa kusina, hindi. Nasa US, Salamat sa pagdalaw, Grace Bertolano Hakel, ha. Makikita sa kwarto, pwede. Makikita sa mata ang muta. Janji Palami. makikita sa mata ang muta. Sige na, sagot na. Ayun. Ano nga to? Three words ata to, 3 words. 2 words, lampshade. No. 1 word. No. Oh, 1 word pala, 1 word. Cortina, pillow, pillows, pillowcase, TV, table, chair, 3 words. Parang ganun, 3 words na parang 3 words nga. Oo. 3 words. Cabinet, no? Makikita din pala siya sa kusina. Sa kusina. Pwede din siya sa loob ng bahay. Pwede din makikita din sa sala. Makikita din sa kwarto. Pero sa mata, makikita talaga yan sa mata. Ang muta. Curtain, hindi. Cabinet, hindi. Belt and cabinet, no? Si Mar Vandelia. May 5 hours ka sa akin. Paano ko isi-send yung resibo sa'yo mamaya? Or bukas? May playlist ka? May playlist ka ba? Mar Vandelia? May playlist ka? Para dire-diretso na yun. Belt and closet, no? Electric fan, no? Belt and closet, no? Hindi po. Go lang, go. Pwede din sa labas ng bahay. Makikita. Doormat, no? Electric fan, no. Belt and closet, no. Go, up. 5 hours to 5 hours. Isisend kung gusto niyo akong Mar Vandelia, i-add mo ako sa FB. Same account lang kung anong pangalan ko dito, ganun din yung Pero mag-message ka sa akin, sana hindi ako nag-a-accept kapag hindi ko kilala. Mag-message ka sa akin sa inbox. Para masend ko sa iyo yung yung portable bench chair, hindi po.
Hindi po. 3 words, di ba? Oo, 3 words. 2 words, 2 words. Sorry, 2 words. Sorry po, 2 words. Sorry po, Grace Bertolano Hakel. 2 words po. That's Ben, no? Sana ko nawala ako. Nawala. Sounds English. Fellow, chair, 3 words, cabinet curtain. Sana ba yan? Stand fan, no? Selling fan, no? Asong gala, electric fan. Asong naglalakad, air blower. Dash fan, no? Sofa bed, no? Dustbin, no? Flower vase, no? Doorknob, no? Portable couch, no? Wala kasi akong bahay sa kalye. Lang ako nakatira. Baliw ka janji palami. Ay pag-ana, kay wa na lami, flower vase, picture frame, wall clock, no? Go lang, go lang. Konti na lang. Display art, no? Babe, ano nga ako? Wala baka may nakakuha na kanina. No? Saan ngayon? Yun. May muntik na pala kanina, pero iba yung kasunod. May muntik na kanina, pero iba yung kasunod. Ayun. Flower vase, picture frame, wall clock, display art, shower curtain, clopa, ex-house fan, no? Anong clo? Yun ang clo, nasa labas ng bahay, makikita, pwede din makikita sa loob ng bahay, pwede din makikita sa kusina. Yun yung clo. Yun yung clo. Saan ba yun? Oh, ayun. Yun, nakuha na rin sa wakas. Nakuha na din sa wakas. Bed, doormat, basurahan, doormat. Ayun. Nakuha ni Janji Palami, doormat. Done. Doormat ang 5 hours May playlist ka ba Janji Palami? Roman Chris. Oo, mat yun. Yung sa'yo kasi Roman Chris, doormap. Doormap yun, di ba?
Roman Chris. Roman Chris. Si Janji pala yun. Si Janji Palami. 5 hours. 5 hours. 5 hours. 5 hours. Ayun. Saan ko yun i-ano? Yan yung sagot. Saan yun? Doormat. Doormat. Kita? Doormat. Ayan yung doormat. Doormat. Ayun. Janji, baka naman, mat pala yun. Oo, doormat. Doormat yan, hindi yung doormap. Janji Palami, kunti lang video ko, ganon. Okay lang yun, ano ko na lang, delete to history ko na lang, ano ko siya, screenshot ko siya, tapos delete to history, tsaka balikan ko na naman para hindi naman masayang yung ano mo. Sayang din yung oras, di ba? Yun yung kailangan natin yun yung kailangan natin, Janji. Jamila LRD, Janji, hati daw kayo ni Michelle. Roman Chris, kaya pala tawang-tawa, mali yung sabi ko. Hindi naman. Michelle's Vlog. Kuya Janji, baka naman, hati tayo, hati daw kayo. Kayo na yung mag-ano dyan, mag-isip. Roman Chris, mag-LS ba mag-LS ka ba, Jamila LRD? Baba ko na to. Mag-ready ka na. Mag-ready ka kung gusto mo para i-send mo yung link dito. Para baka gusto nilang lumipat, di ba? Kuya Janji, baka naman, hati tayo. Baka naman. Floor map yung magkaterno, Roman Chris 1. Congratulations. Lami kaayo. Tinawanan ka na naman ni Janji. Kaya yung sinabi mo na mali yung dulo, alam ko na yung sagot ni Roman nung una yon. Oo. Salamat, host. Okay, welcome. Welcome, Roman, Janji. Magkasama lang kayo ni dyan, no? Isasend ko kay Roman Chris para makita mo yung resibo ko. Kay Mar, Sino yung nanalo kanina? Kay Mar Vandelia, sila yun. Salamat, host. Congratulations, lami kayo. Floor map yung magkaterno, Roman Chris. Sige, bigyan mo si Ate Mitch. Kasi konti lang video ko. Janji, salamat. Okay po. Hati daw kami, host, sabi ni Kuya Janji. Sige, Michelle's Vlog. Ano ko to? Ilagay ko to sa iyo, Michelle's Vlog. Magkahati kayo ni no? Ipasa ko lang kay Roman Chris. Kung friend kayo sa FB para siya na yung magsabi sa inyo na play ko. Mag-ano ka, sis Jamila? Salamat, host. Sige, Ate Jamila, start ka na. Pasa ko na lang link mo. Salamat, host. So, salamat sa inyong lahat, ha. Salamat sa tatamsak nyo at saka sa pagtambay nyo na kasama ako hanggang sa dulo. Salamat po at saka no worries, ipapasa ko yun kung sino yung nanalo sa akin ng 5 hours. Pero yung kay Mar Vandalia, yun? Hindi ko alam kung saan ko ipapasa yung resibo ko sa kanya. Unahin ko na kayong dalawa ngayon pagkatapos ni Madam Jamela. Ni Madam Jamela LRD. Pasahan mo ako, Roman Chris, ha? Ng link ni Madam Jamela. Sige. Salamat sa inyo. God bless. Salamat.